Hello mga kapadyak. Hello guys. Ako'y parcel nga naabot. It's very exciting. It's XO1 Sram. Ang ako ni Derailleur. So, nipalit ko ani kay ang akong cassette is 52 teeth pero ang akong derailleur is 50 compatible for 50 teeth. But anyway, ako mag-i-explain sa akong sa akong bike check, the last video nga okay man ang 50 teeth pero dili siya smooth nya ang SRAM, dili man mo cover kung pa ita magguba pero ang gigamit is ang 50 teeth nga derailleur, dili sila mo dapat og mga returns. So nipalit ko ani kay mas smooth man ang mag-change ka gear kung ang inyong gamiton is ang latest na mga derailleur. So compatible siya sa 52 teeth. So pwede siya sa ma-reverse, pwede siya ka gamiton mo ni kung ay mong cassette is 50, so pwede na siya. So 1050 teeth pwede, pero 1052 obviously pwede sa diara. So manual pwede siya, mag-adjust ka sa imong mag-tune ka sa imong change sa gear on smooth and diara. Muna ang bag-on nila karon XO1. Gusto ka mahalon titanium, I think titanium and carbon sa to siya, magpahit ka XX1 ba, that's para nako it's too much, mahal na kayo. So isa sa mga timailhan nga umupalit ka online or sa tindahan nga makabalo ka nga compatible sa for 52 teeth na siya nakasuwat nga 520% there. So imo na siyang kuanon, imo na siyang i-check. And okay ba na ilang kuan jockey wheels pero mas ganahan ko sa akong ceramic, so i-list to akong ceramic sa akong daan nga derailleur din butan ako dire. Then I will let you know sa sunod akong video kung unsa gyud ang resulta, kung nindot pa gyud siya, nabi gyud ako bigod kausaban. So apparently kani ko mas smoother, so we will see. So stay tuned mga kapadyak, kay mag-upload na sa kong video regarding aning resulta sa bagong derailleur. Salamat, bye for now.